Ginpresenta ang mga 2021 goals sa usa sa mga talented artists dinhi sa GMA Artist Center, Matt Lozano. Mayong buntag, Matt, and welcome back dito sa GMA Regional TV Live. Hello, mayong buntag sa inyo lahat. Kamusta kayo? Eto, mabuti. Ikaw, kumusta ka na, Matt? Happy New Year! Okay naman. Ito, sobrang okay na okay din. Masaya naman ang pasok ng ating bagong taon. Totoo nga. Matt, no, ilang months na din tayong yung previous interview mo, 'di ba? Kumusta ka na and Opo. yung buong pamilya mo? Okay naman po kami. Actually, kaming lahat parang masyadong nabilisan sa 2020 na agad-agad 2021 na agad. Ngayon ba, this new year, ano yung mga goals mo and how are you preparing yourself para ma-achieve mo itong mga goals mo this year? So ngayon, ang number one goal ko is to keep myself healthy. Mas ano ako ngayon, nagwo-workout ako lalo ngayon dahil syempre gusto kong tumaas din yung confidence level ko pagdating sa aking katawan. What made your 2020 memorable? What were the highs and the lows noong nakaraang taon? Well, last year sobrang naging masayang-masaya ako, sobrang grateful ako kasi nakapag-sign up ako with GMA Artist Center. Naging part ako ng Kapuso family. And yung pinaka-low ko naman is yung nag-positive ako ng COVID-19 last August. And since you have such a great talent and passion in music, Matt, if you were to create an album this year, 2021, anong yung magiging title ng album na ito? Wow, ang hirap ng question. Siguro kung magkakaroon ako ng album this year, gusto ko One Step Closer. Bakit yun yung title? Kasi one step closer para makamit ko yung mga goals ko sa buhay. And of course, this 2021, what would be your song this year? At baka naman, can you sing us a few lines of that song? You were just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't compare you with anything in this world. You're all I need to be with forever more. Forevermore, one of my all-time favorites. Thank you for that song, Matt. So please thank and invite our viewers sa mga upcoming projects mo and of course your social media accounts. Yan ang una sa lahat, gusto kong pasalamatan ng GMA Regional TV Live for inviting me na ma-interview ngayon. And yun, gusto kong imbitahan lahat ng mga viewers natin na please like my Facebook page and also follow me on my Twitter and Instagram account at Matt Lozano Music. And every week nagpo-post ako ng mga bagong mga song covers sa aking YouTube channel. So please subscribe kayo sa channel ko. Hindi ko kayo bibiguin sa lahat ng mga pinopost ko doon. And ayun, looking forward sa mga projects ko this year. So abangan natin. Maraming salamat sa inyo lahat. Thank you. Ug mga kadto si Matt Lozano, mga kapuso, nga mipaambit sa iyang kaandam sa mga umaabot niyang proyekto dinhi sa GMA Network. Ug mubalik pa ang GMA Regional TV Live.